2, 3. Hello, Pinoy Clickers and Mixers. We are here today. I am Jasper and this is my pamangkin Joshua na nahihiya. Hi, hi. Hi. We're doing an unboxing of a brick of Marvel Avengers Fantastic Four Empyre. Okay, so we're gonna start. Tingnan muna natin kung ano ang ating legacy card. Ang gusto natin makuha ay Scarlet Witch. At ang legacy card natin ay si Scarlet Witch nga. Scarlet Witch. So that's a good start to our videos. Panalo. Okay. Let's see. Wala tayo pamukas. Meron dyan. Ano pamukas to? Ayun, gunting. Gunting. O isa tayo Ano, upo ko dyan. One palit at titingnan mo kung sino yung makukuha mo. Okay. Okay, booster number 1. Tingnan natin muna sa harap. Si Spider-Man, si Wolverine, Iron Man, Kree, Fantastic Four, X-Men, tapos si Thor. Ito gusto nating makuha, Thor. Thor ba yan? Ito Thor yun, Tingnan natin. Tingnan natin sino makuha. Okay. Tingnan natin, booster number 1. Sabay Thor, no? Wait ko, ano makuha tayong Thor? Okay. Okay, ito na. Okay, ang una nating ay si Spider-Man. Rare Kitty Pryde. Wolverine. And I see a bubble wrap. Ooh, sino to? Iron Man. Ay, Chase. Ito yung Chase na. Ang Chase natin ay... Naku, hindi natin makukuha si Thor. Ang Chase natin ay si Norrin Rad. So, first booster, Chase agad. Maganda. Silver Surfer na. Sorcerer Stage. Iron Man, Wolverine, Spider-Man. Okay. Ito naman, pili ka. Ano gusto mo? Dito na lang natin lagay. Yan na. Basahin mo. Sino yung karakter mo? Norrin Rad. Sayang, hindi X-Men. Ang tagal. Ganun mo na. Okay, dito pala sa baba. May tape din eh. Ito sa isa lang. Sana maganda makuha natin. Ano? Sige, sirahin mo na. Di na kailangan yung box. Dami ko ng box na ganyan. Kasi may pangalan dito. Saan? Dito, ayun Ayan na yun sa Iron Man. Ayun Iron Man. Sa pangalan niya. Heroclix. Tapos yung isa. Beldan. Sino ito? Jean Grey. Jean Grey yan. Last ka ba? Princess Beranque. Tsaka si Golden Oldie. Ako naman. Nga. O naman. Dami pa yan. Ako. Dulo. Kung kuha ko agad yung una, ito pinakamaganda. Tingnan natin na.
Meron pa tayong tatlong hinahanap na maganda dyan. Pwede pa. Sino? Tingnan natin kung meron maganda. Pag wala, ay nga nga. Maganda yan, maganda yan. Ito, tingnan natin. Pakita natin sa kanila, lalapit mo. Okay, si Roxor. Uy! Venom Marble Girl. Si Sabine. Si Wasp. Ay, hindi pala kita. Si Wasp. Tsaka si Free Soldier. Ano yung tsura niya? Lapit natin isa. Maganda yan, no? Maganda yan. Pwede yan. Pwede yan. Yan. Ikaw naman. Ikaw naman. Ulit. Ulit. Sirain na ba yung box? Coating box na kailangan natin dyan. Pagkasama-samahin natin kasi yan. Para hindi na mahirapan. Okay, pakita mo sa kanila yung ano mo. Tools mo. Ay, siya, nga. Wasak. Okay, gusto ko yan. Si Venom Marble Girl. Mati-trade natin yan. Trade? Trade. Kasi may ganito na ako eh. Trade. Ayun na, pakita mo. Ay, hindi ko Sino yan? nakita. Sino to? Tagalin ko naman ito. Sino yan? Sino to? Basta mo. Scarlet Witch. Scarlet Witch. Tapos si Ghost Rider. Ghost Rider. Si Rogue. Rogue. Jean Grey. Saka si Storm. Storm. Very good. Magaling na magbasa. Si Scarlet Witch ang pinakamaganda. Si Ano naman ako? Scarlet Witch. Wala pa tayong super rare. May natin pa tayo. Booster number 5. Pang 5. Tingnan natin kung maganda ang ating makukuha. Sana may isa pang chase. Pwede naman double chase. Okay. Let's see. Ito na. Si... Ay, sorry. Rocket Raccoon. Kitty Pride. Si Ting. Si Requiem. Tsaka si Heroclix. Oh. Ito ang ating first super rare. Si Kitty Pride. Meron na ako yan. Country. Rare yan. Super rare. Super rare. Tapos na tayong... Ito naman. Parang puro xmen na super rare natin ah. Requiem. Ito na. Pag tinatangan. Mamaya natin linisin yan. Uy, ano na? Nangyari? Anong nangyari? 2 super rares pa, tsaka possibly isang prime. Uy, Uy! nakabalot. Nakabalot. Maganda yan. Pakita pag nakabalot. Uy, nakabalot. Uy, Ultron. Okay to. Ultron. Team. Uy, maganda. Ultron Rare yan. Team. Super rare. Uy, for trade. Sige na. Wala pa akong ganyan. Ultron Team, oh. Wow. Sige na, next. Kasi ano yan? Ultron Team. Brown. Si? Brawn. Sino to? Si Hulk. She-Hulk. Babaeng Hulk. Sino to? Si Beast. Beast. And Wolverine. Okay. Teka. Nakakuha tayo ng super rare prime. Okay yan. Si Ultron. Oy, 4 pa. Ba? Ang ganda na nakuha mo dito. Maganda yan. Maganda yun. Mas maganda yung sa'yo. Pero iti-trade natin yun. Kasi ang cool eh. Skateboard. Yung sa'yo. Nasa ano? Skateboard. Oh, may ganyan ako Deadpool na kasama sa skateboard. Sa ano? Surfboard. Okay. Uy. Yan na natin. Si Skrull Spy for Beast
Jubilee, Colossus, at Wiccan. Oy, Maganda pwede. si Colossus. Colossus, maganda. May espada. Rare Colossus, kaso baluktot ang espada. Tinalo na. Tinalo na. Ito naman. Tatlo na lang. Wala lang. Oh, may isa pa tayong super rare. Sana Venom. Venom. Venom yung kinukuha mo. Venom super rare. Ito nga pala ay galing sa US. Umuwi kasi sa airpot kaya bumili tayo ng isang brick. Nakuha natin to for discounted price also. Kaya we're very happy that we pulled this guy. Uy! Ito mo, nakabalot? Hindi. Oh, yun yan. Ganito lang to. Up. Sige, basahin mo. She-Hulk. She-Hulk. Sino to? Sino to? Venom. Venom Cyclops. Okay, sinapian ni Venom. Oh no, me. Ang mami. Sino to? Human Torch. Torch. Tsaka si... Loki. Loki, si Loki. Loki. Di mo na pala yung Loki? Nako. Hindi. Isa na lang. O sabay natin buksan, sabay. Bye. Ano mas mabigat? Pares lang. Pares lang bigat. Bye. Pagandaan ha. Wala pa. Nakabalot. Dito ako. Ito na yung last natin. Maganda yung nakuha ni Josh yung ano. Super Rare Prime. Uy. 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 Tira lang. Card. Ako rin. Sa baba ako nagbukas. Ikaw din? Uy. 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 Una na. Oo, nakita ko na eh. O, ikaw na una. Una. Ikaw na. Uy, Deadpool. Deadpool. Deadpool na may shark. May baby shark. Oh, Tsaka sino si... yun? Sino ba to? Quick. Quicksilver. Kapatid ni Scarlet Witch yan. Human Torch. Human Torch. Rogue. Tsaka si... Kree Soldier. Kree Soldier. Okay, ako naman. Ano naman? Last booster, super rare, Venom, Iceman. Ano ito? Si Agent May, Invisible Woman, Black Bolt, and Captain Marvel. So, nakakuha tayo ng ating third super rare. It's a good super rare, Venom, Iceman. Take a look at that skull. So, thank you very much for watching this unboxing. See you soon.